Hello guys, good morning. Samahan niyo ako guys ngayong araw at ito yung mga pinagagawa ko. So kagigising ko lang, tulog pa si Mister at ibang ang naramdaman nito ngayon. So habang tulog dito si Tami, magluluto lang tayo ng ating umagahan guys. And just kumakain ako dito mag-isa kasi mahirap naman gisingin natin yung may sakit. Hinawakan at hinalikan ko lang. Gusto ko lang malaman kung meron ba siyang lagnat. Sa wakas, gumising din siya at pinagluto ko siya ng itlog kasi yun yung gusto niya. Ni baby to ko lang yan si Tami kasi ganyan yung gusto ko at parang gustuhan din niyang ganyan talking charot. Pahinga muna tayo. At naisip ko ang dumi-dumi na pala ng paa ko, so kailangan natin magpunta sa taas at maglinis. Hapon na at kailangan natin magluto para mayroong makain na ating asawa. Muntikan ko na makalimutan na kailangan ko pala ng rice, so kaya kumuha na ako ng rice sa baba. May magsasabi na naman dito ako lang ang kumakain pero ang dami-dami kong niluto guys. Ilagay ko yan sa refrigerator para hindi ako magluto everyday. Ilagay pala natin ito sa oven guys at lagyan natin ng Parmesan cheese kasi isa yan sa nagbigay ng flavor at gustong gusto ni Tami yung crunchy at nilagay ko yun siya 400 degree hanggang mag-crunchy, mag-brown na siya, ready to eat now. Hi guys, ay. So ngayon, pangalawang bisis ko na po itong nag-init ng tubig. Bless you. Bless you, love. So, pangalawang bisis ko na po itong nag-init kasi po nagbalik yung sakit ni Tami sa tuhod. Iwan ko. Sakit ng tuhod niya. So, kaya gusto niya na mainit na tubig ilagay sa kanyang tuhod. At yun, init ako ng init every time. Pero ayaw niya na sobrang init. Yung katamtaman lang daw na init para hindi daw mapaso yung kasi daw every time na mag-ano ako ng init, sobrang init. As in boil talaga guys. So, kaya napapaso daw yung ano niya. Skin. So, kaya anyway. So, what's going to happen is, hindi na lang ako umalis, hindi ko iniwan siya kasi alis na ako. Puntang grocery, bili na naman ng manok para sa ating alaga. Kaso nga, ayaw kong iwan siya. Okay lang daw siya dito pero ayaw kong iwan. So, nilagyan ko na naman ng wrap yung ano niya, tuhod. Kasi, iwan ko na lang. Ito, gutom ito. Sobrang aga pa. Sobrang aga! It's very early. It's very early. Na kayo, wala talaga akong ginagawa kundi nandito lang sa bahay. Yun, binabantayan ko lang yung asawa ko kasi sobrang sakit ng tuhod niya. At tinatanong ko siya at hindi din okay guys. Ubo ng ubo. So, bantay sarado natin ngayon ng ating kano. And then, pinatake ko siya ng oregano din kasi kahapon ubo din ako ng ubo. Nag-take ako ng oregano na wala. So, kaya bantayan natin yung ating baby. Hi, Abs. Absi, ang baby na gwapo ba yun, Noe? Sobrang gwapo mo ng baby. Sobrang gwapo mo, Noe. Uy, gwapo. Hi, gwapo.
Nilagyan ko na din yung ice, yung ulo niya guys, kasi sobrang sakit daw. So kaya yun, o tingnan nyo, nag-look doon na siya ice guys. So guys, meron na mag-request. Pang ilang beses na ako nito nagtagawa. Ilang beses na ako nito gumawa guys. Meron pa rin nagre-request. How to make this. Guys, it's very simple guys. Arugula. This time I washed the arugula. Onion, nilagay ko na dito na yung onion. Lime, pwede ding lemon, pero ito yung gusto ko, lime. Malaking ganito, lime. Because ano siya guys, very yung intense yung flavor niya, yung lime. And then, itong cheese is mozzarella cheese. Dalawang cheese po yung ginagamit namin, guys. The same mozzarella, pero dalawang klase. So, we use this mostly, this one, and then sometimes this one, if kami, this one. It's a fresh mozzarella cheese. This one is with water, whatever. It's more fresher than this. So, this time, ito yun siya, masarap. Nilagyan ko na siya ng lime. Olive oil, guys. Olive oil. Wag yung with vegetable. Guys, alam nyo, marami-rami kayong nagre-request ng recipe nito, guys. Very simple lang naman. And marami na akong video nagawa nito sa Facebook. So, meron na po akong nalagay dyan na and pwede din kayo maglagay ng tomato every time or i-separate ninyo yung tomato kapag kumakain kayo, doon pa ninyo kainin siya i-mix. Kasi watery ang tomato. So, ayaw ko talagang i-mix dito. Kaya, magkat ako ngayon ng tomato, separate siya. So, ito na siya, guys, no? Meron na ditong onion. Very simple lang talaga ito, guys. Olive oil. Pwede kung ayaw ninyo ng mozzarella, kung hindi kayo kumakain, pwede kayong magbili ng ibang klaseng cheese, which is yung pinaka-paborito ko ding cheese is yung Parmesan cheese. Yung guys, yung buo, kayo na lang ang magkudkod. Ganunin ninyo. No, so, what do you need? Do you need something here? In the bag when watching your daughter. Oh, Roxy, enough ha? Don't do it. So, yun siya. Yung tomato, kami like the tomato. So, I will cut the... No. I will cut the tomato but Okay, separate. no, no, no. Siya. Okay lang magpaulit-ulit. Meron naman din nanonood kahit paulit-ulit. Mapait siya sa una. Pinakaayaw ko na gulay. But it's the best. Kung matry niyo siya. And then palagi yung kinakain. The best salad guys. As in refreshing. And then hindi siya. I like the lettuce. Guys. Or romaine. Yung lettuce is gusto ko siya. Pero this is salad. If you were talking about salad, this is the best for me. Even si Tami. Nag-turn around. Ito na. Gustuhan na niya. Ito na yung palagi. Ha? I know, but we used to keep eating romaine, lettuce, and then iceberg. Well, but this is the best. Tommy love iceberg. Okay, he used to love iceberg, guys. He always pisil the iceberg if it's like tough and if it's hard. He always ruin the iceberg in the store. Refrigerator, wag niyo ilagay sa labas, lalo na kapag merong cheese. Wag niyo sa labas. Meron pa kaming leftover na cheese, salad. So yung tomato, kunin ko yung liso, no, para naman hindi maano yung tomato. Kunin natin yung liso, which is, this is overripe tomato. We don't have a... So, maganda yung tomato na hindi overripe, no? Kasi, pangit kapag overripe. Yan. Kunin natin yan siya and then i-separate dito lang. I wash it properly. For you alone deserve glory. Itong asawa ko guys, hindi ko na maintindihan kasi sobrang aga talaga niya. Pwede naman daw siyang aalis hindi maaga, pero sabi niya gusto niyang umalis dito sobrang aga kasi meron siyang tutulungan na katrabaho niya. Hindi daw makarating, so siya yung sasalo ng trabaho. Hindi ko na talaga magits itong asawa ko na sobrang kabait na parang hindi ko na alam na talagang nag-take advantage na itong mga tao ito ba. Iwan ko lang si Batman talaga. At dahil sobrang aga guys, 1 o'clock, nagtikaw-tikaw na siya guys, gusto na daw niya mag-shower. So nag-shower siya, ako naghagok-hagok pa. So tumimbakiwas ako dito guys kasi 2 something na. Sabi ko, hala patay, tapos na ata yun maligo. So kaya yun, ang sakit ng mata ko dito guys, yung parang gumising ka na sobrang sakit, parang ayaw mo pang magbuka-buka na imong mata diha. Perting sakita, plus nag-cut pa ako ng onion. Wah, perting sakita jud guys. Kasi sabi niya sa akin guys, 3 araw siya wala dito sa bahay kasi sobrang busy ng trabaho niya at may heat wave pa. So nag-alala ako sobra. So ngayon, pinadalhan ko siya ng maraming pagkain at sana hindi masira. Meron naman siyang cooler, no, lagyan lang niya ng ice daw. So bibili-bili po siya ng ice doon sa gasoline station, makabili man siya. At yun, para naman hindi masira yung pagkain niya, lalo na ganito may mga cheese at may mga pa yung mga dinala niya, mga sausage, anik-anik pa. Nag-alala ako sa asawa ko guys, alam niyo naman itong asawa ko ayaw sa sobrang init, ayaw nga niya magbalik sa Pilipinas kasi sa init. So ngayon, nasa sasakyan siya daw matulog. So sabi ko sa kanya, nagmamakaawa ko, napunta ka sa kapatid mo, mag-drive ka doon, malapit lang naman sa city, so please, doon ka. So sa tigas ng ulo niya, I think na nakita niya, nag-alala ako guys. Pagkausap niya sa kapatid niya, sinabihan niya baka doon siya matulog sa couch kasi sobra guys, hindi talaga kaya at bawal pa naman magpaandar ng sasakyan guys, magpa-aircon for 3 minutes. I think 3 minutes, basta yun. Ang daming bawal sa city guys, iwan ko na lang, basta yun ang mga guys, ganap dito. Tara guys, wala si Tami.
So, alis tayo ng bahay. Mag-grocery tayo. Tara, tignan natin yung gulong. Kung okay ba. I think okay naman yan. Ay, meron pa ditong ano. Kunin natin ito. Bird food. Bird food. Kunin natin. Let's see. At saka, magdala din pala tayo ng mga anuhan ng magiginaw na bibilihin natin. Like yung mga karne, shrimp, di ba? Dala tayo ng 2 bag. Yan, 2 or 3. 2 lang puro po ito, Trader Joe's, guys. Trader. Diyan. Tara, guys. Malapit lang naman yung groceryhan natin. Mag-grocery ako kasi wala ng ano. And then may mga request si Mister. So kaya kailangan ay mahulog pa ako. Tara. So yun guys, andito na tayo sa grocery store at tignan natin kung anong mabili natin. Hindi na ako magdala ng bag para sa ating manok. Kasi bibili ako ng manok for the dog and for gawa tayo ng chicken picada guys. Ilagay sa freezer. Para kung hindi ko feel talaga magluto. Kasi lately wala akong ano nasa freezer na talagang makakain ko. Makakain ni Dami. I'm very picky with chicken. So, I'm going to buy a whole chicken and then ikakat ko yung breast and yun yung gawin ko. Ayaw ko yung mga, basta, takot na ako sa mga pagkain dito guys. Yung mga meat, I don't know. Para akong paranoid. So, let's go and I will see you later. Dito na tayo guys. Ang gagawin natin is ilagay natin ang milk at saka creamer. Hindi masira. Manghinaw ta kay murag ano. Na, 'di ba? Ang bilis nating mag-grocery. Ang bilis mag-grocery ni Inday.